Ayan at okay na. Nakapamili na kami. Bali yung nakuha namin ito. May itlog, saka shampoo, sabon, kape, cream oil, asukal, Coca-Cola, tas may corn beef, tas mga spam, mantika, sisas, saka suka, pita, smart dishwasher. Ayan, palabas na ako. Kasi Ami napalikod. Oh, tara na. Nag-iiik ka, gag. Oh my God. Happy Valentine's. Tara na. Punta nangangaran ng body. Ako tuloy yung Ayan mga paring Jason, magandang tanghali po sa ating lahat, sa mga viewers natin, sa mga sponsors, silent viewers at sa mga silent natin na sponsors. Magandang tanghali po sa ating lahat at araw ng Sabado. At kahapon may may dayo yung anak ko, may event sila, may competition dun sa bato. Kaya di ko nagawa yung vlog na pinapagawa sa atin nung isang sponsors na si Ate Melody. Kaya shoutout po Ate Melody at sa inyong asawa at sa inyong pamilya. At ngayon, bali nagchat naman ako sa kanya kahapon na kung pwede bukas na lang. Kaso natanghali na ako kasi naglaba muna ako ng mga labahan dito sa amin. Tapos ngayon, yung nangyari po kasi yung vlog ko nung nakaraan na bumili ng bigas at saka grocery. Ngayon nagpadala ulit si Ate Melody ng pandagdag daw. Dagdagan ko raw ng grocery ulit. Kasi ito yung grocery, nandito pa naman yung grocery. Dagdagan ko raw ng mga dilata, spam, kung anong mga dilata na pwedeng idagdag. Ito pa yung bigas. Kaya ngayon, dadagdagan ko siya ng grocery. Nagpadala siya ng halagang 2K. Yan. Sabi niya, magbawas ako ng panggasolina. Ako hindi na para mas makadagdag pa dun sa sa ipag-grocery natin. Kasi may gasolina naman yung motor ko, nagkarga na ako niyan, full tank. Kaya sabi ko wag na, hindi ko na siya babawasan para makadagdag na nga sa ibibili sa grocery para mas marami-rami yung matatanggap ng ating mapagbibigyan. Kaya muli maraming salamat kay Ate Melody at sa pamilya mo, asawa mo. Thank you po. At meron tayong isang pamilya na mapapasaya ulit. Yun, abangan nyo na lang po kung kanino talaga ito mapupunta. Yun. Ayun, kasama ko si Ami. Good. Ano na ba ngayon? Tanghali, alas 12 na eh. Si Bibi naman, iiwanan namin dun sa bahay nung lola ko kasi anniversary ngayon ng pagkamatay ngayong araw. Kasi ito yung Valentine's na namatay yung lola ko. 3 years na siya na 3 years na nawala sa amin. Yan. Hirap nung taon na yon na saktong Valentine's talaga siyang namatay. Iwanan ko muna doon, may handaan doon na kaunti. Balikain muna kami doon ni Ami. Tapos pakakain namin, pupunta na kaming bato sa LCC para po madagdagan natin yung grocery. At sana po panoorin nyo ang vlog na to hanggang matapos. Yan. Ayan, let's go! Ayan, dito na kami. At makikikain muna kami. Makikipiding. Si Baby, si Ami. At iwanan namin si Baby dito kasi umuulan, Dadalhin ko sana yung van kaso mahal yung gasolina. Gagasolina tayo, 500. Yo, masa na? Dito mga kapatid ni Papa.
Andito na kami. Kalau dito na tagtag ko na. Makikipiding kami. Mga kapatid ni Papa. Amoy! Papa. Amoy? Ha? Kupitsa dos eh. Makikipiding muna kami. Mama ulang. Ulang. Tapay kong. Yo, umuay. Yan, kain muna, kain. Yan, happy Valentine's kay Ulang. Happy Valentine's in heaven. Nandito na kami ni Ami sa sa mga LCC. LCC ba to? Sinilas? Nandito na kami. Yung bibili namin ay isang 3 na itlog, mantika, soy sauce, kape, asukal at yan. Spam. Halagang 2K pa yung pamimili namin ngayon. Chicken, luncheon meat, mali. Yung Tingnan mo yung price. ang bibiliin kasi natin, katulad nito, ito mali. Ang bibiliin natin yung mga easy open lang. Easy open. Kasi, syempre, Para di mahirapan yung edad na sila. Easy open ang ating bibiliin. Ito easy open lang. Easy open. Ito chicken ko eh. Chicken, luncheon meat. Mantika isang galon. Isang 3 na itlog. Time check natin ay 150. Wala ko na 50. Soy sauce. Yung soy sauce yung galon na no? Galon na. Soy sauce. Hanap na ako ng soy sauce para madali. Mas mantika. Niya. Lucky 7. Carne Norte. Corn beef. Corn beef. Lucky 7. Corn beef. Meatloaf. Kasaan ang meatloaf? Yan. Sige. Ano ba? Argentina, beef loaf. Sige na. Mas mura ito. Ano pa? Oo. Siguro. Kape. Oo. Kape. Adigod. Panmig. Ano? Ito na lang.
nito. Ano? Hmm? Pinapagaling. Amo yung pinakamura Tingnan mo. na ibang oil. Na suka, toyo, mantika, kape, cream oil, ano ito? Gusto ka pa? Mauulam. Yan po, kailangan kuha. Pwede naman yung nabang nagpapans. Pag halimbawa sumubra, pwede naman ibalik natin. Yan, may tugtog na. Ano pa sa kanila tayo bumili ng tubig? Wala man tayong galon. Hmm? Sa labas nila. Bili. Baga. Large. Hmm? Anong ano to? Ano size? Ano kasi yan? Large. Large. So large. 139. 239. Isang tray. Ito na. Large na. Isang tray. Isang tray na large. Dagdagan yung sugar. Salapat yun. Amo dito ah. Ano ba? Biscuit pa yung idagdag. Natugto sa balde, may biscuit. Dishwashing. Bali pagkakasyahan ko lang yung yung toke. Sige na. Yung nakuha na namin itlog, kape, tapos cream oil, mantika, sesos, suka, asukal, dilata, tapos mga spam. Ano na? Ito pa. Tansyahan lang yung dampot. Boom. May sponge na. Shampoo. Toothpaste. Dali ah. Ano lang kaya?
Ayan at okay na. Nakapamili na kami. Bali, bali yung nakuha namin ito. May itlog, saka shampoo, sabon, kape, cream oil, asukal, Coca-Cola, mic, tas may corn beef, tas mga spam, mantika, scissors, saka suka, pita, smart dishwashing. Kung sakaling ko lang pa, tatakbo na lang ako dyan para dagdagan natin. O kaya kung halimbawa, kung may perang tira, siguro yung cash ibigay na lang kung sakaling may tira pa nito. Kasi halagang 2K yung pamimili. Yung maraming salamat sa maraming salamat sa kay Ate Melody sponsors. At yun, nasa labas si Ami kasi nakapamili na kami ng mga grocery. At bibili ko siya nito kasi Valentine's ngayon. Right? Ayan, palabas na ako. Kasi Ami natalikod. Tara na. Nag-i ka, gag. Ano ba ka? Happy Valentine's. Tara na. Nangangaral ng bali. Ako tuloy yung Diba? Baka na lang kayo dala ng Sabi ko kanimo doy, dapat sana sa mga words of wisdom ko kanimo ginibo mo man sana datalan ani. Tata sila. Tara na. Sabi ko sa kanya, mag-share lang ako. Ako tuloy yung naihi. Hindi naman ako bumili ko ng Let's go. Mainit. Na-stress ako. Tara na. Ayan at pauwi na kami ni Ami para matapos na itong vlog na to. At pagsasama-samahin. Wala mo to. Malaglag pa. At wala siyang alam. Sabi ko kasi sa kanya magsishare lang ako. Sakto paglabas ko nakatalikod. Bigyan mo to kay Bebe. Buksan mo. Pakita mo na may chocolate to. At ito na po yung mga pinamili namin. Tsaka yung saktong-sakto rin yung saktong-sakto rin yung itlog. Lalak ko ba no? Lalak ko ba? Paano mo nalak? Nilakot eh. Wow. Asan yung may tira pa na? Wait lang, yung CD. Magkano yung tira? Helmet. Punasan mo. Check. Ayan, paalis na kami. At kukunin ko yung doon sa bahay, yung bigas saka yung unang grocery para pagsama-samahin natin to. Ayan. Sana po tapusin niyo yung vlog na to hanggang sa maibigay ko. Ayun, alis na kami. Let's go. Ito na nga, lumabas na si Haring Araw. Ayun. Matutuyo yung nilaban ko. Ay, oo, kasi hindi po ganda ng panahon namin. Na lang tayo masikapan ng araw. Pero sana ko yung panahon kahapon ganito. Maganda yung performance talaga nila. Hindi basa yung mga instruments nila.
mapagbibigyan nito. At mas lalong marami na kasi nagdagdag sila ng 2K. Ay. Yan, maraming salamat po sa pag-sponsor nitong isang sakong bigas at saka grocery. Maraming salamat kila sa mag-asawang Kuya Edwin and Ate Melody. Yan, thank you po sa inyong lahat. And God bless po. At ingat kayo palagi sa work. Natin na namin ito mamaya. Buti kumanta yung panahon ngayon. Nagmotor kami, papunta kami ni Ami ng RMTC kanina. Grabe lakas ng ulan. Ay, hindi naman pala malakas. Yung parang anggi-anggi lang. Pero napasakpan kami. Di na ako na yung uban sana. Pero ngayon yung paghatid namin nito, magbaban ako. Yung uban yung gagamitin. Manila. Ayan, dito lang sa bahay. Nakarating lang. Time check natin ay alas 3 G's. Yun. At pagsasama-samahin ko na yung bigas saka yung ibang grocery dyan. Kasi yun nga, sabi ko kanina na nagpadagdag sila. Kasi para daw marami yung grocery, bali yung mga dilata. Pero makita nyo mamaya at bubuksan natin. O doon na lang, no? Ayusin natin. Ayusin. Sige. Yung mabigat siya. At may itlog. Eh, pwede, sila na lang ano para sila talaga Sa bagay. Ito yung itlog. Pero at yung siyempre yung regalo ko sa kanya. Oh. Eh, lagay mo lang yung ano dyan tayo. In case. Tsaka ito pa yung Hindi regalo naman mo natin sa dadalhin akin. yung motor. Pagbaban na tayo, di yan kasya. Di ba kasya? Kasyang-kasya pala yung isang tray ng itlog. Lagay mo na yun dyan. Yan. Okay na. Tsaka yun. Ayan po, at dito nga, nakwento mo na yun, no? Yung tera ng pera. Yan. Para yung tera ng pera, at bibigay ko na lang doon na cash para kung may gusto silang bilhin. Halimbawa, pambili nila ng ulam o tilapia, halimbawa. Kasi may mga dilata na. O kaya sibuyas. Oh, yun. Kasi yun ang wala dito eh. At ito na lahat yung ano, yung grocery. At nagdagdag pa nga sila. Bali yung grocery na to ay nagkakahalaga to ng ano, 5,500. Kasi yung una na binigay nila Ate Melody and Kuya Edwin, yung unang binigay nila ay 3,500. Tapos nagdagdag ng 2,000, bali 5,500. At di na ako nagbawas ng panggasolina kasi may gasolina naman yung motor. Ngayon, ihatid namin to gamit na yung van kasi di na to kaya ng motor ko. Bali ito na lahat yung nabili. Ito yung bigas. Ito yung unang pinamili ko, may tinapay siya. At may itlog. Yung sabon na panlaba tsaka powder. Tsaka nandito yung mga ibang dilata. Nandiyan naman lahat ng resibo pinamili namin. At nakadetalyado naman to. Lahat naman ay isinin ko doon sa kanila, sa mga sponsor. Tapos yung tirang pera, bibigay ko na lang doon sa sa mapagbibigyan nito. At tingnan natin kung ano reaction ng mapagbibigyan nito. At siyempre, maraming salamat ulit sa inyong mag-asawa.
Ate Melody and Kuya Edwin. At siyempre dahil po sa inyo, nagkakaroon ako ng content. Nagkakaroon tayo ng extra vlog. Yun. At sana panoorin nyo hanggang dulo yung vlog. At yun naman yung binigay ko kay Ami kasi yun nga, Valentine's ngayon. At May di nga, Valentine's. Ito na lahat ng total ng napamili natin is 5,328.75 cents. Yun. ito yung natira nung nakaraan, 24 pesos. 24 pesos. Yung dito naman, yung sukli nung Wait, 2,000. wait lang. 2,000 minus 1,853. 147. Siguro, yung- ng ano doon, sibuyas, bawang. Hindi na, bigyan na lang na Bigyan na lang. Nakas 147 47. yung tira sa 2K. Yan. Yan. At marami na yan. At yun na sila mag-ano sa mga pang bigas-bigas. At kung may Lucky Me, may sardinas, may ulam, may Luncheon meat. may mantika na. Ayun po, hanggang dito na lang ang vlog na to. At puputulin na natin to. Abangan nyo na lang po sa pagbigay. Pero ngayon mismo namin to ibibigay na. Yan. Okay po. Ayan, shoutout sa lahat ng mga sponsors, mga silent sponsors, mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, maraming salamat sa panonood sa mga vlog ko na ginagawa. Yan. Bye-bye. I love you all. God bless. Happy Mwah. Valentine's. And happy Valentine's sa lahat. Alright?